departure. It was talking Zumco departure. So, dali, hagtata. Hagtata. Ay, talaga maimakasap. Ay, bahala ka. Right. Good morning. Kami ay aalis muna ng Saskatoon City. At see you sa next city natin. So, yan, good morning. At kinuha ko yung chocolate pop ni Isabel. Yan. Nandito kami sa Saskatoon Airport. Meron kaming flight papuntang Toronto. Yan. So, 1 week kami doon. Bibisitahin yung nanay ko at may darating, no? Mamamasyal kami doon ng mga 1 linggo. Tapos, balik na kami ng Saskatoon City. So, for now, nandito kami sa airport. Naghihintay kami ng aming flight. Yan. Yung dalawa ay nandun sa sa Tim Hortons. Yan. Mag-aalmusal. Napakaaga. Ano pa lang? 4:35 AM. Ang flight namin is 5:45. Yan. So pagdating doon, isusundong kami ni Ninong Joshua. At yan. Enjoy muna namin ang flight namin puntang Toronto. At kami ay ni Mrs. sana ay makatulog. Sana si Isabel makatulog. Kami ay wala pang tulog. Yan, asa na kaya yung dalawa? Toast. And drink. Excited ka sa flight? Nasa airport pa lang tayo. Alam mo kung magkano nang nagastos ko. Kain kayo ng kain eh. Sa Starbucks. Nag-Starbucks na. $20. Tim Hortons pa. Tim Hortons, $20. $40. She's drinking, sabi niya. I'm drinking hot chocolate. Hot chocolate. Sabi ko, ililista ko ang mga magagastos namin para, alam mo yan, syempre para, kumbaga, on track ka. Ha? Where's the Toronto? Sabi niya. Sa Ontario. So, hindi pa po kami nag-iisang oras dito. $40 na po ang at sabi daw, baka ngayong week maulan. Ano? Ngayon May 7. May 7. Yeah. Naghihintay kami ng aming boarding. Open ang gate. So, this is the airport, baby. Magkano budget natin sa trip na to? Di namin alam. Di namin alam. Hindi, ako sa mind ko may nakaset akong budget lang. So hopefully dun lang tayo. Dun lang tayo. Pero kasama na yung airport na $40. Diyos ko, di pa nga tayo lumalapag sa Toronto. This is going to the plane. Say hi, Maka. Yeah, that's a lot of people. Yan at boarding na kami. Wala masyadong pasahero. No? Basta WestJet. Baka siguro napakaaga pa, no? 5:45. Gusto kasi namin makarating ng Toronto ng mas maaga rin. Doon na kami magla-lunch. 11 AM yung dating namin. Isabel. Is it ready? Is it not yet? Not yet ready. Tamang-tama na si Isabel na sana eh. Nasa window side. Excited? Ha? It's raining. Ano beautiful? The rain, is very Oh, beautiful ang rain. Okay. Masama ang panahon dito sa Saskatoon City, maulan. Pero sana sa Toronto ay hindi. Ano? Feeling ko sulit tong biyaheng to, lalo na kasi si Isabel na-appreciate niya na. Kasi happy siya. Dati hindi. No, Bel, pag bumibiyahe, dati hindi, no? Deadma ang plane, deadma. Yeah. Nakailang sakay na ng plane mo, deadma. So, kami naghihintay na lang ng aming piloto. Nandiyan na yung mga piloto. Mag-take off. Mag-take off yan. Hindi. Tama-tama. Gutom na ako. Kaitin lang natin yung Tim Hortons. Ubusin nyo to. $40 lahat to.
You're gonna ballet? Okay. Are you excited? Okay, say see you in Toronto. See you on Toronto. Bye. Bye. Please take a moment to find the exit closest to you, along with all other Quiet exits. time, quiet time. Should a power loss Isabel, there you go. Hold Isabel, ah. Okay. You happy? It's like a roller coaster. Yeah. Okay. Say bye-bye, Saskatoon. Ditma, wala lang. Look, baby, look. Look down. Look, look. Look outside. Wala ka na makita. Ditma. Are you okay? Are you okay? Hold my hand. Sanay na kuwan kaya siya. Are you okay? Look at the clouds. Look at the clouds. It's all clouds. Is it not raining? Huh? It's raining. Yeah. Oh, sa taas, mayo na. Wala nang ano. May dumating na rin na rasyon. Siyempre lahat yan i-avail natin. Free. Ikaw, Bel. Pretzels. No drinks? What do you want? I want orange juice. Or, she likes orange juice. Orange juice, maaga kita kay ate. Water na lang, baka mag-awi ang... We have water. Water na lang, baka mag-awi ang ano. Ang tummy mo. Okay? Okay. May pa-internet si madam. Chat lang. Clouds and 17 degrees. Should have us touching down about 5-10 minutes early for you on the gate shortly thereafter. Motorisé et que les voyants de ceinture soient éteints. Il n'est permis de fumer que dans les endroits désignés. Vous pouvez maintenant connecter votre appareil. Yan, at mag-change sa outfit kami. 18 degrees. Mainit. Parang nasobrahan ako ng bandal ako. So, buti na lang ako, magpapalit lang ako ng ano. Nito, meron akong pangilalim. Si Mrs. wala. Pag sasabihin. Si Isabel, tingnan mo. Mga lahat naman ng pasahero naka ganito. Ayan, napakainit sa labas. Yun, at 3 hours flight at nandito na rin kami sa Toronto. 4 hours? 4 hours na. Pero sa tingin ko 3 hours 4 hours kasi I checked. Feeling ko may delay kasi yung I don't know. Pero 4 hours I think. Kanina sa Saskatoon pag alis namin sobrang ulan. Dito ang ganda ng panahon. For now. 18 degrees yan. Because tomorrow or when Thursday? Ulan. O, sabi sa sa weather forecast sa online. Oh my God, Papa. We're back. Excited? I'm so excited. Isabel. si Isabel nag-enjoy sa flight. Look at those tall buildings. Ano yan? Mississauga. Yung mga buildings niya. Toronto! Ninong Joshua, si Isabel.
Mama! Mama in the house! Naka-sporty na naman. Ganda ng panahon dito. I know, there's a lot of cars at Tabago. And very fast. In Saskatoon, very slow. Very slow. Siya lang ang akin naman sa aeroplano. Igwa pa pong sarong kong buhay. Ay, may ako. Oo. Kasi siya Diretso, pre. Doon sa Chelsea na. Ano, saan tayo magla-lunch? Hindi ko alam kung saan yun. Ha? Alam mo yung Chelsea doon sa may Ryerson University? Sa may Eden Center. Downtown Toronto, yan. Maraming kino-construct. Nandito na kami sa hotel namin, dito sa Chelsea Hotel, dito sa Downtown Toronto. Yun is, ano ba? Yun ay ang Dundas Square, yan. Sa baba, yan dyan sa katapat ng university to, is the Jollibee, yan. So dyan kami magla-lunch ngayon. Bel! Ha? Where's the water slide? Ang taas. Oh yeah, there's a water slide! Wow! Yan, may water slide na. So, almost 2 years din kami hindi nakabalik ng Toronto. Dati itong areang to malapit lang to sa may dating apartment. So nilalakad-lakad lang namin to ni Joanna dati. Yan. Ito, Ryerson University. Siyempre, punta muna kami ng Jollibee. Ayan, ito, H-Mart. H-Mart na Helen. Jollibee! Palagi kami dati dito ni Joanna. Sa H-Mart. Suki kami dyan sa H-Mart na yan. Jollibee! Isabel! Wow! Let's go. Huh? Wow, Jollibee Isabel. Samantalang sa Saskatoon City, punta pa tayo ng Regina. Baby. Dito kasi sa Toronto maula, bagden. Yan. Kami mabangara lang kami ta. Maraming Jollibee dito sa Toronto. Oh, okay. Yan. Pineapple juice. Ito na po ako. Bili mo yung grobe. Do you like it? Papapicture mo sila na siya. Makakalasa rin ng makakalasa rin ng Jollibee. Banga ako rin ang tagana. Ayan po. Excuse me. Isabel? Wow! Egg. Palabok. Walang kamatayang palabok ng Jollibee ni Isabel. Sige na po. Si Marco po, si Marco maano pa yan. Yan, kain muna. Si Jess madali naman mag-aki. Jun, ano ma? Oh, yeah. Wow. Isabel, come here. Ano yan? Ano ni? Turkish? Turkish guys, mga Turkish na ano. Masarap. Bago to wala to dati. Kami na ba?
Sabi na, 8 months pa lang sila. Bago to, no? Dito lang to sa may katabi ng Jollibee dito sa downtown Toronto. Bago lang, wala to dati. Danda Square. Yan. Dalarama. Yan ang pa yan punta mo city sightseeing. Eaton Center. $49. Ha? Padalaga na dyan si Isabel sa Dandas? Ay, sa Square? Isabel in the city. May mga bird. Belle, come here. Water. Danda Square. Cellphone ko daw. Maraming bata dyan nagliligo pag summer. Gusto magkari gusto. Belle, come here. Belle. Isabel, come here. Look, mama. Pasok naman tayo ng Eaton Center. Ang ganda ng weather dito sa Toronto ngayon. Si Isabel parang nakawalang Here. Isabel. Ano yung mga birds? Ha? Flying ang mga birds? Ha? Flying ang mga birds? Wow! Amazed na amazed si Isabel sa mga birds inside the mall. Birds! You're a dinosaur. Oh, let's go na. Oh, let's go na. Saan pupunta? Zara. Wow. Pasukin muna namin tong H-Mart ni Helen. Ni Tata, H-Mart ni Tata. H-Mart ni Tata Helen. Nobel. Mga Korean product. Katabi lang mismo ng Jollibee dito sa Dundas, dito sa downtown Toronto. No lollipop for Isabel. So pupunta kami dun sa may Turkish, yung bagong bukas na mga bilihan ng candy. Ulit. Bel kami. Oh. Chicken, mo yun, may tuna. Paborito ni Joanna dito.
Kasi ito may palaman na to sa loob, no? May kanin na, tapos may tuna. Yan oh. I love it. Ito. Paborito pa ni Joanna yan. Yan. Sarap yan. Talagang may binili si Isabel dito. Hindi pumayag na hindi niya mabili. Ha? Tumakbo pati si Isabel papunta dito, no? No, so gusto niya. So... Sige. Amazing. Oh, is that what you want? Oh, let's go. Ano pa? Bago to kasi, no? Alam niya. Alam niya talaga kung saan nakalagay eh. So balik na tayo sa hotel. Baby, pahinga muna. Grabe. You're so cute. Yes, I do. Hindi ka pa sa tuwa. Stay there. Oh. Sige, dance. Dance. Come on. This is funny. It's funny. Balik muna kami sa aming hotel. Chelsea Hotel. Two hours later. Yes? Kung siya kasabay duman sa Saskatoon in fairness man. Isa yan. Baka nagkakailingan mag-grocery na permi? Hindi masyado? Ah. May mga bisita. Hi! Yan, Daddy Ian, no? Yan. Welcome back to the 6. Yan. Hey! Siyempre na. May mga visitor kami. Yan. Si ate, oh. Yan. Kasi yan ano, yan yung downtown Toronto. May loob na naman gano'n. Magsiswimming ang mga bata. You have a lot of friends. Are you ready? Are you... Parang ibang bata na yung nakuha ko. Ha? Ibang baby ng... May ibang baby na? Ay, baby. Cute ng baby. Nagpapakute. Ini si baby pumpkin. Ang cute dun. Yan, syempre, i-take advantage namin na paggamit ng swimming pool ng aming hotel para sa mga bata. Yan. Wow. Nalilito na ako kay Isabel kung saan gusto kasi yung isang pool mainit. Nakakalito. Nag-enjoy yung mga bata. Yan. Wow. May mga bagong ano, mga bagong varsity. May mga bagong varsity. Ay, lubot din.
Okay. Ay, kumano na rin po. May mga dalang merienda, mga ano, tita and tito. Siyempre, Jollibee ulit. Dahil ako pagal na kaya ako. Ano mo tumaho na siyang nurturing, gano'n na uyang ka. Oops. So baka maglakad-lakad kami ni Mrs. mamaya dyan. Pumunta ulit tayo ng Dandas. Parang gusto kong pumunta ng ano. Yan. Parang gusto kong pumunta ng... So, parang gusto kong pumunta ng Zanzibar. Oh. You're so hungry. Okay, what do you want? Pansit. Uy, paborito mong pansit. At siyang ka na lang labaran, magpanti ka na muna iyo para makakakan ka na lugar. Yan, syempre pagkatapos ng paswimming ng hotel yan. Sila ate nagutom. Hi. Christine Hermosa yan. Oh, yan yung mga kids. Mga baby sister. 11 p.m. pa sa aga. Ha? 11 p.m. pa sa aga. Iyo. So talaga makakahanap. Ay, 9 p.m. ang abot allegedly. Si Mama Rams. Lugay na to. Mommies of Toronto. Tito Pat. Go, come! Say hi to the camera, girls. Nag-enjoy yung mga bata, no? Mga artista yan. Mga artista yan, no? Ano? Si Ninang Winch, tapos si Tito Ian, nandun pa. Sinusundan pa si Charlie. Joke lang. You're okay? Good. That's... So yan ang ano, at naging busy ang araw namin. And thank you kay Ninong Joshua, yung sumundo sa amin sa airport. And sa nanay ko, yan. Hindi namin alam na sasama siya. Kasi sabi niya ay magiging busy siya dun sa bahay. Yan, at pumunta rin dito yung mga kaibigan namin, sila Winch, Ian, Renzi, and Pat. At yung mga anak nila, nag-enjoy yung mga bata dun sa ano, sa swimming pool. Yun, yan. Isabel na Yung mga bata o ikaw? pati yung mga magulang. At 1 week nga kami dito sa Toronto ngayon, ano? Kasi may susunduin kami mamayang, bukas ng gabi, no? Sa airport, may darating at para makapag-bakasyon na rin ng konti, no? Kahit isang linggo lang dito sa Toronto. Hindi naman isang linggo, mga ano lang, 5 days. 5 days, yun. Mga 5 days pala. Kasi linggo ng umaga, babalik na kami ng Saskatoon City. Yan. Bukas, sana hindi tumuloy-tuloy ang ulan, no? Kasi sabi sa forecast maulan, pero sana hindi masyado, no? Sana mag-iba pa. So far, nung pagdating natin dito, nanibago ka ba? Oh, may mga bago na kasi dyan sa mahalata mong nasa ibang lugar ka kasi iba ang lakad ng mga tao dito. Yung mga mabibilis maglakad. Di parang doon kasi sa Saskatoon nasanay kami, you know, slow. Dito talagang parang New York City na fast-paced. Siguro parang sa Alberta din, tapos Calgary ganun. Tapos siguro ganun talaga sa mga big city. Sa Vancouver ganun. Parang kanina nasanay kasi ako na pag kami naglalakad-lakad sa mall or sa park. Alam mo yung, sige na Isabel, lakad ka lang, lakad. Pero kanina hindi ko siya pwedeng gawin ng ganun kasi nakaka-traffic kami. So dapat mabilis din yung lakad namin. Basta iba ang feels, parang nasa big city ka talaga. Pero I liked it. Tapos naglakad-lakad ako kanina mag-isa habang nag-swimming sila and I loved it. Kaya kanina i-video lang ako ng video, wala na nga masyadong salita. Kasi nga, parang lakad ka na, mabilisan na lakad lang. Parang naman, bato ba? O nga, para yung tanga dyan. Mag-voice over ka na lang, ha? Oo. Pero parang nanibago kasi yung mata ko, ano? Parang panibago. Busy. Oo. Ibang lugar. Yung Eaton Center nga, napagod ako. Yung Eaton Center, nako, yung parang alam mo, mahaba kasing mall yan. Ang laki. Ano? Mahaba kasing mall, parang hindi ka na sa, alam mo naman kami, ano lang, Market Mall. Sanay na tayo sa Market Mall. Market Mall tapos Center Mall, okay na kami.
Dati dito kasi natin to dati. gala kasi talaga kami dati dito. Tapos Eaton Center, pupunta ka pa ng Vaughan Mills, punta ka ng Scarborough Town Center, naku, Yorkdale. Naku. Ay pupunta tayo ng Yorkdale. Or yung pangiyamanin na mall dito sa dito sa sa Toronto. Yan. So, yun muna po ang aming vlog ngayon. First day namin dito sa sa Toronto. Tuesday. Yan, at pagod na pagod kami. Antok. Nakatulog naman kami ng at least 2 hours kanina pag alis ni Mama. 1 hour lang. 1 hour lang iba yun. Tapos kumatok na si Winch. Nandito na sila para mag-swimming. At yun na lang. Magsalo-salo kami at nandito nga kami. Mamit yung mga kaibigan namin. Sulit tong araw na to. Yan. Si Ninang Hana kasi may pasok no? Si Ninong Joshua, sinundo lang kami tapos umalis na rin kasi may pasok. So, thank you po, Ninong Joshua. Yun. Thank you kay Ninong Joshua and kay Bonso. Kasi yung gamit ni Ninong Joshua yung sasakyan. Kasi kusa silang sabi na, sundoy namin kayo. Di, thank you. Yan. Ay, you wanna party? So, yan lang pa ang vlog namin ngayon. At kami magpapahinga na rin. At bukas ulit. Yan, bukas ulit. So, panibagong araw natin dito sa Toronto. Maikli lang yung bakasyon natin dito. Yan. So, bye-bye. Bye, Isabel. Bye-bye na. Bel. Say bye, everyone. Punta ng washroom.